Nandito po tayo ngayon sa Paddy's Point, Aurora, Cubao. This is located at 2nd floor Coronet Building along Aurora Boulevard, Cubao. Joke lang. Joke lang. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako. Number one! Bossing! Number one! Bossing, number one! Salamat, maraming salamat. Number one! Sana may part 2! Kung mga nakarang vlog na panood nyo, puro mga solo ride. Eto ngayon, may kasama ako. Ang dami. Eto yaya ride, every once in a while ginagawa natin para makasama natin mga kaputput natin. Naiiwan ko nga pala yung sapatos ko. Mamit ko minibad ko na pinagkabawal ng teknik yun. Putang siya. Nakakrooks ako ngayon. Ang daming sasakyan ngayon para sa Sunday. Itong yaya ride ginagawa natin pag Sunday kasi konti ang sasakyan eh. Pero ngayon iba, ang dami ah. Bali ang ruta natin sa ride na to mula Sarap Mag Bike Shop, pupunta tayong UP Diliman, tapos papunta naman ng Tomas Morato sa may Paddy's Point kasi doon ang unang paalmusal ng Paddy's Point. Thank you pala Sir Mike ng Paddy's. Pagkatapos ng Tomas Morato, diretso naman tayo sa Ayala para sa Car Free Sunday. Tapos balik naman tayo ng Paddy's Cubao dahil magpapakain ulit si Paddy's. Tapos balik Sarap Mag Bike Shop para sa raffle. North Avenue na tayo, North. Dire-diretso lang to, circle, tapos UP na. Kasama namin, kamukha na Charleston TV oh. Di na nagbabike yun eh. Charleston TV, di na nagbabike eh. Kamukha, buti may kamukha dito. Bawal na bike dyan pag linggo? Oo, dyan lang tayo. Dito. Ganun ba? Dito lang. Bawal daw sa loob. Bawal yata sa labas. Good morning Sir Mike. Hindi, ngayon, diretso na tayong Morato. Dito, saan tayo? Pa tayo? Hindi, kung bawal, balik. Bawal sa loob. Dito lang tayo. Ito lang sa labas. Ay, dito. Eto, kasi dito, mapapakatipunan tayo dyan. Katipunan ng labas. Dito, maginhawa na. Tara, dito tayo sa May Maginhawa. daan dito, maginawa ng labas. Tara, sige. Stoplight, tapos ng gate ng UP. Kanan, di ba? Kanan, maginawa. Tapos may mini stop. Sige, tara. Tara, Maginhawa. Maginhawa, tas labas Kamias. Kamias ko ba? Kamias, tas diretso ng Timog. Diretso Morato. Ducati ni Master, laging present yan, no? Sa mga yaya ride. Sangasa? Saan nga pinakamalayo mo yan, Master, na ride yan? Nakarating na ako sa punta mo yung isang araw. Kebyang. Kebyang. Tapos Laguna Loop. Hindi rin ano. Tapos yung San Fernando, Pampanga. Tapos ito, araw-araw ko ginagamit pamasok ng trabaho. Mga ilang litrong gasolina na nakukonsumo niyan? Malakas to, Master. Isang araw, yung 1 litrong Red Horse.
Nasa Tibog na tayo. Ang unang destinasyon natin stop ay Padis, Tomas Morato. Kaway-kaway sa vlog. Morning. Morning. Sir Mike, salamat sa Padis. Pakain si Padis eh. Tsaka chill, Padis tsaka chill. Kaya kailangan natin magsunog ng calories. At marami tayong kakainin. Sino mga kasama mo, Sir Mike? Mga taga Padis din? Padis. Yun. Mag-picture tayo dito. May photographer tayo kasama eh. Yes. Master, group picture? Tara. Si Master ang group photographer. Master, anong page mo ulit? Kainan na. Kain tayo. Andito ang Padis sa may Tomas Morato. Malapit lang sa circle. Makikita nyo. Ito diba, ito yung monumento. Diba, itong circle na to. Ayun oh, sa may Reseto Petron. Andyan sa ito, bungad na Tomas Morato. Yun, Padis Tomas Morato. Nandito Padis and chill. Ayun oh, mga kapot-pot natin. Pagka hindi kayo nagbabike, pag gusto nyo gumimig at magwalwal, dito tayo, Padis, Tomas Morato. Kantong-kanto lang ang Tomas Morato. Padis Restaurant and Bar. Meron ding chill top. Ayan mga master, salamat Padis ha. Kitang-kita, walang daya. So ngayon, pasel muna tayo kung anong may offer ng Padis. Pero umpisa natin ito sa flashback. Ayan. So master, ano ba ang may offer ng flashback? May mga ano po tayo dito sir. Malilit lang po yung mga presyo natin. May mga beer po tayo, hard drinks at cocktails din po. Ito po yung drinks po natin. Ayun. Ito po yung sa food. Ayan po. So yung surroundings naman at ambience ng pang oldies po talaga siya. Pang 80s, 90s, 20s yung pinaka ano niya po. Yes, okay. So pagka may time kayo mga oldies, try nyo rito sa flashback. Matatagpuan sa Tomas Morato po. 205 Tomas Morato. So yun, ito ang Q Point Super Club mga master. Buy one take one margarita. Yan ang pambansang gimika ng bayan, Padis Point. Pinapapak ang pulutan, hindi ang kaibigan. Ilang kasa dito na tao? 20 packs to 25 packs po. Bali, 200 per head, consumable na siya sa food and drinks. Wow. First 2 hours na po yun, sir. May mga small rooms din kami, sir. Good for 4 to yan, may mga small room din. Bali, dito na, sir, yung sa acoustic area natin. Meron tayong band na every night, 8 p.m. to 1 a.m. Happy birthday, Sir Mike! Ay, thank you. Salamat, Padis! Roof deck na tayo mga master. Nandito na yung glass walk. Pero mababa na daw. Nandito to eh. Yan, kita-kita niyo mga master. Dito niyo na makikita yung 360-degree view ng Manila. Ito na yung glass walk mga master. Nasabi ko. Dito na yung baba. Dito. Ito. Elevator. Ayun pa So yun, thank you Ma'am Paula sa pag-guide sa amin, sa pagpasyal dyan sa... Bali, sir, may promo din kami na, ngayon, tower. Para sa mga early bird. Meron kaming isang tower lang, 299 lang, from 6 a.m. to 8 p.m.
Yun, 9:38, Makati na tayo. Buzzer beater tayo sa Car Free Sunday kasi ang alas 10 lang yun eh. Ayun, ano na tayo? Ayala Triangle. Isang pasada lang tayo rito. Kanan tayo dito sa Paseo. Tapos dulo niyan, Ayala. Tapos kaliwa tayo. Para dulo, RCBC, tapos U-turn doon. Okay, tapos na ang Car Free Sunday. Dito na tayo sa bike lane mag-aantay. Sa tapat ng Enterprise. Antay natin sila sa Ronnie. Nandiyan na yun. Kubaw na, kubaw. Dito pala ang Padis Cubao. Sa tabi ng LRT station. Dito na tayo sa Padis Cubao. Si Doc pumuntang pumuntang Sarap mag-bike shop. Walang dalang bike. Buti na. Meron ano. Shoutout Kuya Jaime. Also, ang bike ng bayan. Pwede yun rin kami. Sarap mag-bike shop. May nag-ramping. Madilim. Laki ah. Wow. Grabe. Spoiled naman tayo kay Padis. Kanya-kanyang pack lunch oh. Parang ayaw ko maniwala yung juice eh. Ha? Juice daw eh. Tikman mo kasi. Panis. Individually packed lunch. Happy birthday Padis. Hi ma'am. Happy birthday. Hello kamarkada! Nandito po tayo ngayon sa Padis Point, Aurora, Cubao. This is located at 2nd floor Coronet Building along Aurora Boulevard, Cubao. Joke lang. Joke lang. Cubao, Quezon City. Meron po kami dito dalawang KTV rooms, good for 10 to 15 person po. And then meron din po tayo billiard room na good for 10 to 15 person din po yan. Lahat po yan consumable po. Tapos meron din po tayo nightly na female DJ, iba-iba po yon. Tapos pwede rin pong makijam sa mga banda natin. Kaya ano pa hinihintay nyo guys? Tara na! Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako. Mga mag-Christmas party. Sanay na sanay ah. Oh, ayan mga Master, malupit ah. Sinabi ni ma'am. Ulitin mo. Takliya ko na yan. Big charges. Master, paglabas parang sinihan ha. Pinanggaling sa sinihan. Ano masasabi nyo ha? Ano masasabi nyo sa Padis? Ayun na, tapos na tayo mag-aral sa Padis. Dalabasan na yung mga kasama natin. Number one! Bossing! Number one! Ang ganda ng palabas.
Padis, salamat sa food. Salamat, Paris. Maraming salamat, Padis. Sa swerte. Nakakaiyak yung pelikula. Sir Mike. After one. Padis. Uno. Sana may part 2. Dahil sa Padis, nabusog kami. Busog. Sir, binigay ni Sir. Ayos. Ulit. Oh, master, ano masabi mo? Oh. Bisis na pero. Salamat, take out. Salamat sa tiyakat sa Paris. Salamat! Master, ano masabi mo sa Master, pelikula? nabusog Master. Thank you. Thank you, Master. Busog-lusog. Okay, tapos na tayo sa Padis. Padis ko ba? Maraming salamat. Maraming salamat talaga, Sir Mike. At balik na tayo sa Sarap Bike Shop para sa raffle. Nag-register, no? Kasama. Okay, thank you. So, isang magandang balita. Ipagpapaliban po natin ang raffle. Okay, moment of truth. Babalik natin. Yan, ha? Oh, ito ha. Ito, Master, kasi di ba mga nag-register, nandito man o wala, i-award natin yung bisikleta. Okay? Parang nung nakaraan ba nandito yung nanalo? Wala rin. Pero no? dumating. Pero nung kinahapunan, dumating din. Ano kinahaponan? Nung ding ano yan? Anong din? Nung ding... Isang oras lang. Yan na, ha? Moment of truth. Luhin nyo, ha? Ihahagis ba natin yan, Master? Gagis. Ihahagis? Para wala nang... Galing sa ere. Galing sa Oo, galing sa ere. Dok, Para may wawalisin si Ides. Si Dok ang sasalo. Ah, si Doc. Yan, ha? Yeah. Oh. Halo, halo. Yan, ha? Kitang-kita, walang tao. Minag lang. Kita-kita, walang daya. Oh. 1, 2, and 3. Yun! Yun. Sino kaya to? Sino kaya yan? Ano kung wala dito? kahit nga wala eh.
Ay! Pag-ibig. Yung ano? Ay! Babae. Andito. Andito. Wala dito. Wala dito eh. Huli kong tinawag eh. Natatandaan niyo kung sino yung huli kong tinawag? Sino huli tinawag? Ha? Ang pangalan to? Ariel. Ay, hindi. Pangalawa. Pangalawa sa huli. Don't expect too much. Meron. Nabasa. Oh, Danilo Agas. Taga-South! Oh, ayan oh. Nanalo ka sa South ng road bike. Swerte. Pakapalat ng tao. Makaswerte. Ano mama? Bukas na. Ang dami mo ng bike. Ang dami ng bike. Pasok mo yung bike, di ko pa nakikita, Master. Doon sa labas. Ay na. Paano yan ma'am? Mali. Sabi na naman yung corona. Swerte lang talaga. Swerte, ganun talaga buhay. Swerte. At sa nagtatapos ang ating Yaya Rides sa ngayong araw. Huwag kakalimutan mo lang ng kasabihan. Kasabihan ng mga Kastila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay di mag-skip na! Thank you sir. Yeah, maraming salamat. Oh, shout out! Shout out sa Jojo. Shout out kay Noel. Hindi na kasama. Thank you, Master. Salamat, Master. Nasa Saudi kay Geraldine Man. I love you. Ingat. Ayos. Oh, paano mo iuwi, Master? Para sa